May pangsaing ng bigas ang 75 anyos na si Lola Leticia ng Barangay Taysan, Legazpi City dahil sa 5 kilong bigas na handog sa kanila ni Kito Oko kaninang umaga. Sabi niya, dalawa lang sila sa bahay ng kanyang apo, kaya ilang araw din niyang hindi na po problemahin ang perang ipapambili ng bigas. Kataram ko sana sa iya, salamat man sa arugan, narumduman man gila yun so. Kami digdi sa kwentang Taysan, tapos sana mag-help manggilin ang lawas niya. Magkusog manggila yun. Sana sa motro, pwede siyang makakuin manggila yun. Siguro gayon, ngunya na panahon, bako pa man sa iyang turno. Kaya salamatonon man sa iya. Isang sakong bigas naman ang natanggap ni Nanay Mercy ng parehong barangay. Paghahati-hatian daw nila itong magkakapamilya na pawang napili na maging benepisyaryo sa rice distribution ni Ko. Maumam po ako na kami sa araw kayo ni, natawanan kami, nakasabay kami sa nakulong tabang na po ini, kamuya. Tulad ng kanyang mga residente, labis din ang pasasalamat ni Punong Barangay Benjamin Rosin na napili ang kanilang lugar sa mga nabigyan ng saku-sakong bigas ng dating kongresista, kung saan 4,052 niyang residente ang nakinabang. May papaabot ko sa aking mga residente na magtiwala sila kay Congressman Kito Oko, na ganyan po talaga ang tunay na pagkatao. Dating po sa mga sa tulong, ano pa man ng mga serbisyo, talagang maasahan po siya. Ang pamamahagi ng bigas ni Ko ay bahagi ng kanyang taos-pusong pasasalamat sa mga albayanong sumuporta sa kanya nitong nakaraang halalan. Una nang nagsagawa ng rice distribution si Ko sa bayan ng Daraga at Manito. Nakatakda din itong gawin sa ilan pang barangay sa Southern at Northern Legazpi at iba pang lugar sa 2nd District. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.